natin ang ating eggplant. Ilagay natin ito ang ating onion leeks. Hello guys! Good morning! For today's video guys, magluluto tayo ng pork with eggplant. Lagay natin sa kawali ang ating pork. Antayin lang natin na magmantika. Okay, takpan muna natin guys. Okay. Let's see our pork. Lagay na natin ang ating bawang guys. Ang ating sibuyas. Ating oyster sauce. Ating soy sauce. Then, lagyan natin ng tubig. At, hintayin lang natin lumambot yung ating karne. Takpan ulit. Guys, check natin ang ating karne. Let's check our meat. So, malambot na siya guys. Now, ilagay natin ang ating eggplant. Ilagay tayo ng black pepper. Takpan natin ulit guys para maluto ang ating eggplant. Okay. Last guys, ito ating vinegar guys. Ating suka. Huwag mo nang takpan para maluto yung ating suka. At saka huwag rin hahaluin. So ito guys, luto na po ang ating ulam. Ito na ang ating eggplant. O guys, at ang ating pork. Ilagay natin ito ang ating onion leeks. Okay guys, ito lang muna ngayon. Kain na tayo. Thank you for watching.